Ikaw ba ay isang solo parent? Sino ditong solo parent? Yung tipong, dalawa naman silang nagpakasarap. Pero siya lang ngayon ang naghihirap. Yung tipong, yung katuwang sana niya, ang kasama niya ngayon. Pero wala eh. Kung hindi sumakabilang buhay, sumakabilang bahay. At ang masaklap pa rito, imbes na may emotional support or financial support, walang ambag. Ay, meron palang inambag, sperm. Charot with darot. Pero, eto yun kabisyo eh. Kung ikaw ay solo parent, pwede mo nang ma-enjoy ang free PhilHealth coverage. Hindi po ito ads sa... Gusto ko lang sabihin sa'yo na merong ganitong Republic Act No. 11861 or the Expanded Solo Parents Welfare Act na nag-i-include ng solo parents and their children to the National Health Insurance Program. Isa tong magandang balita para sa lahat ng mga mag-isang tinataguyod ang kanilang mga anak. Kaya ikaw kabisyo, ito ay blessing para sa iyo. May mga dahilan kung bakit nangyari ang mga bagay. At tandaan mo lang, hindi ka nag-iisa. Kasama mo rin ako sa laban mo. Kung gusto mong makinig ng mga sumasakabilang bahay, ng mga istorya. Sabay-sabay nating sirain ang mga reputasyon ng kabit. Charot with harot. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magkakapiling tayo. Kasama ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. At ngayong gabing ito, sabay-sabay nating alamin ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Ipinakilala ko ang boyfriend ko sa parents ko. Pero ayaw nila sa kanya. Uy, bakit kaya ayaw ng parents ng ating secret file sender sa boyfriend na ipinakilala niya? Nako, dapat kasi ang mga boyfriend parang politiko lang yan eh. Maraming binibigay na ayuda. Dapat parang nangangampanya lang. Oo. Pag meron kang pera, kung meron kang ayuda, kahit wala ka ng itsura. Tingnan mo, magugustuhan yan. Ay, charot lang, with darot. Ewan ko dito kay Mara Tony. Si Mara Tony, may pinakilala ka na bang boyfriend sa inyo? Ha? Ito bang si Aldwin na kasama mo ngayon, pinakilala mo na sa mga magulang mo? Ay, pakilala mo na kaya? Oo, tapos sabi mo sa mama mo, Ma, si Aldwin nga pala, makikitain lang. Charot, with darot. Ganun pala, no? Hindi pala boyfriend yung pakilala. Sabihin lang, ay makikitain lang po. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Raketera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!
Boy Sek!